Grabe naman tong pokalyong na ito. Dito pa nagsabog ng lagim dito sa Cebu. Makikita nyo itong usok. Grabe, napakaitim ng usok na ito. Smoke belching to pagdating sa mga barko. Nanawagan po ko kay DNR Secretary former Military Chief Roy Simato na imbestigahan itong pangyayari dito sa Cebu. Kaya sir, nananawagan po kami na hulihin ang unggoy na ito, Salamat po.